Meron akong dalawang viewers na sa halip na pumuti sa paggamit ng calamansi ay lalo silang umitim. Kung bakit at kung paano ito solusyonan, pag-uusapan natin yan. Hi! This is Weng! Welcome to my YouTube channel! So kung bago ka pa lang, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button pati na ang notification bell para sa mas marami pang video na katulad nito. Ngayon, kung pala Facebook ka naman, i-like mo ang aking Facebook page na Teacher Weng. Ini-upload ko rin ito sa aking Facebook. Yon. At syempre, i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na ilalagay ko sa screen. Yung calamansi, good source of vitamin C yan. Kapag in-intake mo siya, makakatulong yon para kahit paano palakasin ng iyong immune system. But aside from mayaman siya sa vitamin C, isa rin siyang natural bleaching agent. Yun nga lang, ang mahirap sa mga bleaching agent, mapa-chemical man yan or mapa-natural, pag hindi tama ang paggamit mo, nagkakaroon siya ng reverse effect. So, sa halip na pumuti ka, lalo kang iitim. Like yung calamansi, tsaka yung lemon, talaga namang maraming gumagamit niya na talagang naging effective. Yun nga lang, kapag nagkamali ka ng paggamit, doon na lalabas yung problema. So, sa case ng calamansi, kapag pinahid mo siya sa mukha, like halimbawa, ginagamit mo siya sa mukha mo, kasi ginagamit daw yan para mabawasan yung pagka-oil ng mukha. So, kung ipapahid mo siya sa mukha mo, kailangan mga 5 minutes lang. Tapos, babanlawan mo na. Kapag ka naman daw ipapahid mo yan sa katawan mo, halimbawa sa maitim na kilikili, maitim na siko, maitim na tuhod, yung medyo hindi kasing sensitive ng mukha, 15 to 30 minutes. Ngayon, kung halimbawa, nagpahid ka ng calamansi, tapos nakakaramdam ka na ng hindi tama, halimbawa katulad ng parang nasusunog, tapos may sting na, namumula na, ayun, banlawan mo na siya agad-agad. Ibig sabihin, hindi na kaya ng balat mo yung calamansi. Kasi calamansi is too acidic. Parang pagka nasobrahan ka ng, kumbaga natagalan yan sa balat mo, possible na masunog. Ngayon, meron lang ding tamang bilang ng araw na kung kailan mo siya dapat ipahid. Halimbawa, sa isang linggo, sa case ng iba, yung medyo hindi masyadong sensitive ang balat, mga 2 to 3 times a week pwede. Pero kapag sensitive ang balat mo, 1 to 2 times lang. Ako minsan 1 times a week lang. Kasi pag sensitive ang balat mo, hindi niya, kumbaga yung acidity ng calamansi, hindi niya kaya nagalan. So, pagka ipinilit mo yan, possible na masunog. Sa case ng dalawang viewers na nagtanong sa akin, I don't know kung sakit nila napulot yung idea ng calamansi na yan. Pero marami naman yan nagkalad sa YouTube. Yung isa, gumamit siya ng palmolive tawas calamansi, pinaghalo-halo niya. Ang ginawa niya, binabad niya sa katawan niya ng buong magdamag. So, imagine that binabad mo ng buong magdamag. Hindi ko nga kaya na ilang minuto lang yan. Tapos siya, binabad niya ng buong magdamag. Hindi ko alam kung siguro hindi nagre-react yung balat niya o hindi siya nakakaramdam. So, naisip niya siguro ibabad ng buong magdamag. At siguro naisip niya na mas magiging effective yun kapag mas matagal niyang bababarin. Yun namang isa, binababad raw niya ng matagal. Tapos, araw-araw. So, pareho sila ng case na ang nangyari, yung isa parang na-allergy siya, tapos parang lalong nangitim. Pareho silang nangitim ang balat. So, pareho silang nagtatanong sa akin. Ngayon, obviously, kaya sila nangitim kasi talagang mali yung gamit nila. Kasi niluto talaga o naluto ng calamansi yung balat nila. Ngayon, ano na yung gagawin just in case na ma-experience mo ito? Siyempre, kung nasunog na yung balat mo dahil sa paggamit ng calamansi, itutuloy mo pa ba yung paggamit? Syempre, hindi na. Ang una mong gagawin, tigilan mo yung paggamit niyan. Ang pangalawa mong gagawin, pumunta ka sa pinakamalapit na dermatologist kasi kailangan mo mabigyan ng proper treatment kasi nasunog na nga yung balat mo. Hindi yan basta-basta problema kasi nasunog yan. Okay, ngayon, sa panahon natin kasi ngayon, medyo mahirap nga maghanap ng doktor. Kasi nga, meron tayong kinakaharap na crisis. So, kung wala ka pang budget or wala talagang doktor, ganito na lang ang gawin mo muna. Itigil mo nga yung paggamit ng calamansi, tapos ang gagamitin mo lang is mild soap and mild lotion. Yun lang. Huwag ka nang gagamit ng anything. As much as possible, hypoallergenic. Ipahinga mo ng bonggang-bongga yung balat mo. Huwag kang magse-self-medicate. Ayan, huwag kang gagamit ng iba pang pampaputi para pumuti yung nangitim na. Hayaan mo makabawi yung balat mo kasi nabugbog yan dun sa paggamit mo ng calamansi. Hayaan mo siyang mag-heal.
Okay? Ayan, so yun lang yung mapapayo ko. Ang pinaka-the best mo talagang gawin ay pumunta ka sa derma just in case na nasunog na yung balat mo. Siguro maski yung mga doktor na hindi eksperto sa balat, yan din ang sasabihin sa inyo. So magkita-kita po tayong muli sa aking mga susunod na video. Sana nagustuhan nyo yung binahagi ko sa inyo ngayong araw. Hanggang sa muli, bye!